Hi, good evening kanatong tanan, my loves, and this is DJ Michaeling. So, nako'y sa inyo ha, no? Meron akong ipapakita sa inyo na napaka-cute na I hope na magbigay sa inyo ng good vibes, okay? Wala, gusto nang nako'y ipakita sa inyo kasi nakikyutan kasi ako. Parang ako, cute. So, without no further choo-choo, here we go. Bless you. Ay, nato. Nga ni bata sa una. Lagot kasi daw mo do. In the sack. Wala pa. You know, like obviously he was getting something from me, otherwise you know what I mean? Pagawa sa kanyang tarong. Gini. Salud. Wow, ano na bata. Iya ka balon sa ako. Capiencia, me caso. Just by watching this video, my loves. Para kung gusto ko lang. Pelota. A mí me gusta patear la pelota, claro. Putito. Na bata, cute kayo. Ay, esos estornudos. Ito talaga yung feeling siguro pag tumatanda ka. Tapos, I just wanted this kind of feeling na magkaroon ng baby, magkaroon ng anak. Na gusto mo na makita yung mga kaliwat mo, yung mga ganyan. Bless you. Marag na ako sa kong lolo. Puti lang. Bless you. Ini sila kay mo atsing way sipon mo gawas. Kita siguro sa una, or ako siguro sa una, bata pa. Watching ko, gawas sipon. Problema. Ay, talaga. Ang cute. Ito pa isa. Nagpadala man tani. Bless you. Ayan. Bless So, ayan. Nakita nyo, my loves, no? Okay, napanood nyo yung mga cute na babies. So, if you like this video, kindly click and subscribe sa ating YouTube channel. Please tap that notification bell. Okay, para updated ka sa mga videos nga ako ang i-post. So, thank you so much. This has been me, DJ Michaeling. I'm out.